Cute, di ba? Meow. Ay, bago, ay, bago. Meow. Kasi pag ganitong araw naman, online tayo, naka-zoom tayo. Almost whole day. Tapos afternoon, dinner. Tapos ala naman basa lalaman. Okay, okay. Amay kid, amay park, tumakal galing asaman. Wala ka lang ulit mo, Venus. Ako pa pala yung pinagtakbo mo. Oo nga eh, yung Pero sayang hindi nakuha yung ano na may imbati kang umidan. wala ka lang ulit. Ilisap ko kasi sa aman. Kasi, Mag-vlog mataranta mo. Baka nita. Hello guys! So ngayon, nagkita-kita ulit kaming tatlo. Tcharam! Yung biglaan kasi natutuloy, kaya hindi kami nagtaplano. Bigla-bigla na lang. Parang ngayon pupunta kami ngayon ng SM Rosales nang wala sa plano. Maglalakad-lakad lang kami kasi wala kaming pera. Kung meron sana yung sa payong. Ay, magpayong tayo. Yung eco park. Ay, oo, Daming sunflower doon. Oo nga, hindi ka pa napuntahan yun. Nagkikinto kami sa Pangit na daw Facebook. ngayon. Kaya nakikain na lang kami kinalot. Tama, nag-lunch kami kina Loti kasi wala kaming food sa bahay. Ang kakapal na mukha. Sinugod namin siya para mag-lunch lang. Muntik nang mapurnada kasi gusto niya sumama eh. Siya yung susugurin namin eh. Kaya hindi namin siya pinayos ng bahay. Makikisugod. Nakikisugod siya yung susugurin namin. Nakikain. Tapos ito. So eto ngayon, road trip. Yan. Mall hopping kami mamaya. Mall hopping lang. Window shopping. Window shopping. One minute na yun. Nakakakalay lang. Ang mag-aayos sa kanya si Ate Kim Ju. Sabihan mo na siya na huwag nang mag-highlighter. Ayaw nga pala no. Lugawa, may highlight. Ang labas doon sa camera nila parang oily yung mga... Ano berde subit ko? Yun pa naman yung maganda, yung highlighter. Bakit sa camera nila parang oily? Matila sa camera daw. Naka-record ba yan? Oo, lagot ka. Okay. Na lang tayo dito may mag-food trip. Saan? Ay, turok-turok. Saan nga? Calamares. Dyan. Meron May pwesto dito. Ba't pa tayo? Doon ang masarap. Doon yung nadaanan natin. Sinong masarap? Yun, mura pa. Yung Mangs ano doon, daanan natin. Mangs Pizza, Chubanes ba yun? Pero hindi lang siya pizza. Hindi lang siya pizza. Napuntahan mo na yan? Yun yung yung kasama ko sila Sir Lexter. Kailan? Ay, nakalit ka? Oo, doon kami kumain. Masarap, kasi mura pa. Pupuntukutan. Sinama nila ako. Sama sila, Jackson, Sir Oo. Jackson. Ayun, ba? May sasakot na. 100 plus na yung mga foods doon, tapos good for 3 na ganun. Kasi may vice ganda ata. Hmm? Saan yan? Bahay. Nagkiti. Ah, Wala Vice. na. Vice ganda. Ano, Vice? Ayun, Vice Cafe. Wala na daw ganda. Vice, ano na lang kaya pinalitan. Masarap din ba doon? Ano yung place niya? Walang alam. Nag-video ko pa na-try. Uy, ano? Hindi sinasabi ko po dyan yung food street. Parang dito. Madami dyan. Diyan kami lagi na merienda kapag galing kami binalutan. Sorry. Baka maganda yung mamaya. May mga... Feeling ko magiging malungkot ang chili ngayon. Ang Iya ko ako ba direct yun? Ari Same. Same yung mga tayo. ano lang. Ang kilala ko sila. Ari lang ang turo labad. kaya napunta na po kami Manila. Bye. Bye, Pangasinan! Pangasinan pa rin to. Hangawin yun. Hello! So, nasa ano na kami? Saan na tayo? Wait. Saan ba? Ano? Ayun, nagkayasan. Ordaneta. Ordaneta pa rin. Sa Ordaneta na kami. Ay, may dampa. Merong Parang masarap yung sadap. oo daw. Parang Kasi nang mahal. kumain sila. Sila tayo sa... So mura. Hello guys, nandito tayo sa Villas. Yan naman yung bagsakan. This is Bagsakan. Gusto nyo bang mamili ng mga ka-lovers? Sales na tayo! Ano? Saan na tayo? Oh my God, ang bilis! Nakabay. Ano yung totoo? Tagasan ko. Ang bilis namin! 30 minutes lang! 30 minutes lang ba? Oo! Ano oras ba tayo malis doon? 2 o'clock, Alas 2? sarado. Kawawa. Oh my God, you're so fast. Oh my God, she's so fast! Ayan, Parating pagka- nakalabas sa ano, kulungan natin ah. Di mahaba pa tong tulay ate. So, nakita ka.
Kaya pag nakakalabas tayo, gusto niyo pang i-PM so lang. Ayan, patarlak na tayo. Patarlak na. Iba Meron yung ano ate. Wala may kamag-anak kami sa Nueva Ecija. Uy, I've heard. Sa Nueva Ecija, may magandang ano doon ah. Yung pinupunta ng mga tao. Teka, ito, search ko nga. Teka, saan tam, Kristen? Di nakikita ko sa ano. Ang lawak ng ilog nila dito ate. Saan? Saan ilog? Ay, ilog yan oh. Kupot, matanda ako. Kasi ang kupot. Pagpaparian. Saan na ba yun? Teka mo, daming naliligo. Hanapin ko yung sa ano, Nueva Ecija. Madami. Naliligo, naglalaba. Dito ata sila kumukuha ng ano. Tanawan! Tanawan! Nueva Ecija. Hindi, anong ano doon? Ano mo, like this, oh. Ni? Ngayon, oh. Maganda ni. Oh. Mamaya na lang doon ko tingnan tani. Okay, okay. Nandidilim yung paningin ko. Sa ano kasi, Tanawan daw, malapit sa camp. O, di na ako 2:30. 30 minutes lang. 30 minutes din dito sa ano. Kulay. At 2:40. 2:38. Yay! We're here finally! Ano ba yan? Ulit-ulit. Edit ko rin naman to. So, 2:38 ayan. pa labs. Okay. saan ang entrance? Doon, sa dulo. Saan ang... Ayan, and Ayun, entrance. sa dulo. Sa dulo ng... Hanggang Sa dulo ng... Talaga na Ang tuloy niya pinapasan ng lote ah. Tanan drive. Grabe. Oh, kwento-kwento pa, grabe. 38 minutes to ba in drive ano ba? Saan ka ba na to? Sana all mabilis. Ano, 100 to Tingnan mo di? dati itong SM na punong-puno na. At Jill pa yung tubig. Para may boses pa ako mamaya. Sigaw ka ng sigaw eh. We're here! Na-excite lang ako sa abay baga na lang makakapag. Ay, tatapit ito na lang pala. Ito na lang tayo. Na-try kong ano, nag-drive sa Manila. SM Fairview. Ay, Quezon pala ako. Arawi. Ah? Ay, boy. Sana natalaba ng panda di man si Mami din. Tapos si Mama Arbano. Dito tayo. Ngayon. So, yun na. Oh my God. Sana hiniram natin yung footwear niya, ano? Ano, wala ka na. Cute, di ba? Meow. Ito. Ano talaga siya? Ang cute naman nito. Pero parang pang ano to eh. Katy Perry. Parang kakain ka. Pero wala nag, ano, face shield na nakataas naman. Yo! Wala mauring ka na. Kapahula po kayo. May pantapos sa smart. Wala ko na. Ayun, gawa ko. Saan? Pa kayo? Doon. Wala ka pala. Pero, tinatanong parang panlalaki siya ate. Parang panlalaki. Parang panlalaki ba siya? No, panlalaki. Hindi, kung ako tsaka si Travis, kung makari. Ano? Halatang panlalaki. Oo nga eh. Ang ganda sa paa ko. Tsaka parang ano siya.
Sige, sukat-sukat lang. Oo nga eh. Sukat-sukat lang. Cute din yung pinakita kong shoes kanina. Oo, yan. Maganda rin yan. Cute din yun. Ano yan? 50% dun sa. Kuya, pwede ba dito? Kapag sa sobrang. Ano naman pa ako? Ito, Loti, oh. Ay, Loti. Na kulay. Saan ano? O, kasa nga. Oh. Ayan, no, tingnan mo. Yan, sa'yo, Loti. Nakita mo na. Sa akin yung isto kanina, orange. Kasi sana may size. Matagal na rin ako hindi nagaganto. Gashes. O, yan. Nakita mo na. Nag-dash na ako. Oo. Yan. Loti. Madaya nyo. Nakataas yung sa'yo. Ayan. Sige, ano na rin naman doon. Oh, ganda-ganda ni Lottie. Ganda-ganda ni ano. Ganda kayo na kami. Guys. Sobi. And dalawang ice cream kay Ate Gino. Huli ka. Halata eh. Skeletal. Sila ko yata mga diretso. Pandemic. Wala. Almost a month. Lumigil. Walang jacket. Wala. Pero nakakuha siya ng sakto. Diba 5,000? 5,500 ata. Dalawang beses na namin. Baka natutan na bye-bye Sa research. Bye guys! Ayan. Tapos na kami mag-window shopping. Parang whole day yata. Ay, nakapag-shopping. Yeah. Tinapay. Ikaw. Kami. Sunglasses lang. Wait lang. Sana all. Ako wala eh. Kumain na ako. Pupunta pa kami ng Ala, mukhang Oh my God, Wala it's ata. raining. It's umambon na.